Matagumpay na inilunsad kahapon sa isang mall sa Legazpi City ng Department of Information and Communications Technology o DICT Bicol ang kanilang Electronic Local Government Unit o ELGU system. Maaari na itong magamit ng mga taga-Ginubatan, Maanito at Pulangi matapos na makumpleto ng mga nasabing LGU ang requirements at ang mga pamantayan para maiimplementa ang programa. Sa tulong ng programa, mas madali at simple na ang pamamaraan sa pagkuha ng permit. Mas na-optimize pa ang mga serbisyo ng pamahalaan at mas maayos na ang mga transaksyon sa pagitan ng mga mamamayan at mga lokal na unit ng pamahalaan. Before we implement the ELGU, meron po tayong survey na ginagawa. Doon po sa survey na yon, malalaman namin kung ano yung pangangailangan ng LGU. Kulang ba siya sa connectivity? Kapag kulang po siya sa connectivity, ine-endorse po namin siya doon sa programa ng Free Wi-Fi for All. Ngayon po, kung kulang po siya ng tao, pinapalakas po natin yung training para magkaroon ng knowledge on the use of system yung ating LGUs. Meron din po doon tinitignan kung kulang naman sa mga gamit. Although hindi po kami basta-basta nagbibigay ng gamit, at least ninonote namin na kulang halimbawa sa desktop or laptop, and then we elevate it on the Business One-Stop Shop Committee. 70 sa 114 na LGU sa Bicol ang gumagamit na ng ELGU system. 17 nito mula sa Camarines Sur, 15 sa Masbate, 12 sa Camarines Norte, 10 sa Sorsogon at Albay, at 6 sa Catanduanes. Ilan sa mga serbisyong hindi na kailangan pang pilahan ng mahabang oras ay ang pagkuha ng business permits, pagkuha ng community tax certificate, birth certificate at iba pa. Yung 30 LGUs can now use the system end-to-end. So, kunwari tayo ay mag-a-apply for business permit, pwede nang gamitin yung system basta may internet connection. Pwede na ring magbayad yung citizen doon sa sistema gamit ang online payment. Pwede din naman kung ayaw ng ating citizen or applicant ng online payment, meron din namang manual payment na option. Ang launching ay bahagi ng pagdiriwang ng National ICT Month 2025 na may temang Walang Iwanan sa Digital Bayanihan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.